Ito hamon hasta marinig, may dasayang nagisisikati at nagsasayaw hinibida na pirmi. Labi na kung nakisi-kisi at hermano anauna, kindadara habungan ni kapitana, nag-ipausaan mga bisita, hangganap at iragala. Kita napurot ang paris kapusan na at kulis papunta at galak tiruga upay-upayan ang postura. At na halataw kita napurot ang paris kapusan na at kulis papunta at galak tiruga upay-upayan ang postura. Mga salamat, Ma'am Nympha Dawson and Fiscal Cornelio